Hello and welcome po ulit sa Pinay Cooking Lessons. For today, we're going to do some baking. And this is one of my most favorite breads, and this is called cinnamon raisin bread. So we're going to do this the hard way. Ibig sabihin, manual natin gagawin ito. But if you have a bread machine, pwedeng yon ang gamitin nyo to make this. Ang mga ingredients na kailangan natin para sa ating cinnamon raisin bread ay, for our first ingredient, ang kailangan natin ay 4 2/3 cups ng all-purpose flour. So this recipe is good for 2 loaves ng cinnamon raisin bread. 1 cup ng milk, 3½ teaspoons ng active dry yeast. So ang yeast ang nagpapaalsa sa ating tinapay. So napaka-importante nito dito sa ating gagawin na recipe for today. Ang yeast ay nag-e-expire. So, pag bumili kayo nito, ang suggestion ko is huwag kayong bibili ng malalaking packages, lalong-lalo na kung kayo ay hindi naman parating nagbe-bake ng inyong tinapay. It is better to buy yung mga maliliit na packages lang ng yeast para laging fresh yung inyong yeast na gagamitin. So, lagi ninyong i-check yung expiration date ng inyong yeast before nyo gamitin for making breads. Kasi kung expired na to at hindi magbo-bloom, wala rin kwenta or hindi rin aalsa yung inyong tinapay. So, sayang lang yung mga ingredients na gagamitin ninyo. So, ito pong yeast ay parang natutulog. So, kailangan gisingin muna natin sila para magamit natin sa pagbe-bake ng tinapay. We also need 1/3 cup ng warm water. So, the water temperature should be 110 degrees Fahrenheit. 2 eggs, ½ cup ng white sugar, 2/3 teaspoon ng salt, 5 tablespoons ng margarine, softened, 1 cup ng raisins. Para naman doon sa ating cinnamon mixture, ang kailangan natin ay 4 teaspoons ng ground cinnamon, ½ cup ng sugar, and 2 tablespoons of milk. Kailangan din natin ng 2 tablespoons ng softened butter. So ito gagamitin natin na pang brush doon sa ating cinnamon raisin bread before and after natin i-bake. At yan ang mga ingredients na kailangan natin for this recipe. Ang una natin gagawin is ipapabloom muna natin yung ating yeast. So dito sa microwavable safe na lalagyan, isasali natin yung ating 1/3 cup ng water. Yung temperature ng water na gagamitin natin para mag-bloom yung ating yeast should be 110 degrees. So i-microwave lang ninyo yung inyong water hanggang ma-achieve nyo yung 110 degrees na yon. Doon sa ating ½ cup ng sugar, kukuha tayo ng 1 teaspoon and then isasama natin dito sa ating warm water. And then to this, i-add natin yung ating yeast. So haluin muna natin. And then isa-set aside muna natin ito at hahayaan natin na mag-bloom or maging frothy itong ating mixture. Ito naman yung ating 1 cup ng milk. So, nilagay natin sa isang maliit na saucepan. Ngayon, papakuluin muna natin ito sandali. So, hahaluin natin itong ating milk. And then, once nag-start na ito kumulo, papatayin na natin agad yung apoy. And then, hihintayin natin na lumamig ito or maging lukewarm. So, what I have here is a big bowl. At doon sa ating big bowl, kinra ko na bali yung ating 2 eggs. So, dito sa ating eggs, i-add natin yung ating sugar. Yung ating softened butter. And our raisins. So, hahaluin lang natin ito together. So, eto naman ngayon yung ating yeast. So, nag-bloom na ito. So, hahaluin muna natin ito. And then, isasama natin dito sa ating mixture. And then, ito naman yung milk na pinakulo natin. So, lukewarm na siya or maligamgam na. So, ito naman isasama natin ulit dito sa ating mixture. And then dito, i-add natin gradually yung ating flour hanggang makapag-form tayo ng stiff dough.
So what we have here is a stiff dough. Ang next natin gagawin bale is ininid natin ito. So what I have here is a big sangkalan or a chopping board. So dito natin ininid yung ating dough. So lalagyan lang natin ito ng kaunting flour. So to knead our dough, we're going to do it the hard way. So mano-mano ang gagawin natin or manual. Ang gagamitin natin ay yung heels ng ating palm. So ito yung ating dough. Ifo-fold natin siya. And then ipo-push natin with our palm. Quarter turn and then push. Quarter turn and then push. So gagawin natin yan hanggang maging soft and pliable itong ating dough. Siguro mga 10 minutes. So continue lang natin yan gawin hanggang maging soft and smooth itong ating dough. So I've been kneading this dough for about 10 minutes. So ngayon soft na siya and smooth. So ito ay i-roll natin or i-form natin into a ball. So, ito yung bowl na ginamit natin kanina kung saan minix natin yung ating mga ingredients. So, I put a little oil inside and then doon ilalagay natin yung ating dough na finorm natin into a ball. And then, ito turn natin ito once. Para magkaroon ng grease or oil yung ibabaw niya. And then, we will cover this with a damp cloth. O kaya naman ay cling wrap. So, I use cling wrap. So, tatakpan lang natin yung ibabaw niya. And then, ilalagay lang natin ito sa isang warm place hanggang mag-double yung bulk ng ating dough. So, ako nilalagay ko either sa loob ng oven o kaya naman sa loob ng microwave. Pero, hindi ito naka-on. So, nakapatay lang siya and then ilalagay ko sa loob. So, iwan muna natin ito at intayin natin na mag-double yung bulk niya. Dito sa dalawang loaf pans natin i-bake yung ating cinnamon raisin bread. So, para i-prepare yung ating pan, ibabrush natin yung loob niya with melted butter. So, yung bottom pati yung sides ibabrush natin. Ito na ngayon yung ating dough na pinarice natin. So, nag-double na in bulk at ready na tayo na i-shape ito. So, tatanggalin natin yung cling wrap bale. And then itong surface kung saan natin i-roll yung ating dough, lalagyan natin ng kaunting flour. And then ilalagay natin dito yung ating dough. And then i-roll natin ito into a rectangle. So roughly the size nitong ating gamit na board dito. So, once na-roll na natin ito into a rectangle, ibabrush natin ito with the milk. And then, pagsasamahin natin yung ating sugar and the cinnamon. So, imimix natin ito together. And then, i-sprinkle natin dito sa ibabaw ng ating raisin bread. Next, i-roll natin ito into a log. So, medyo tight yung gawin natin na pag-roll. And then, hahatiin natin ito in two. So, after natin makat, itatak natin yung dulo niya. Lalagay natin sa ilalim. And then, i-arrange natin ito dito sa ating prepared pan. Next, ibabrush natin yung top with butter. And then, iiwan natin ito ulit at hahayaan natin na magdoble ulit yung size niya. So, babalikan natin to. Ready na tayo na i-bake itong ating cinnamon raisin bread. So, i-preheat muna natin yung ating oven. So, isa-set natin ito sa bake. And then, isa-set natin yung oven temperature natin to 350 degrees.
Ito na ngayon yung ating cinnamon raisin bread. So, nag-rise na siya ulit at ready na tayo na i-bake ito. Preheated na itong ating oven. So, ready na tayo na ilagay yung ating cinnamon raisin bread. So, ilalagay lang natin to sa middle rack ng ating oven. At isa-set natin yung ating timer to 45 minutes. Yan, I think our bread is done. Check natin. So, even before matapos yung timer ng ating oven, kailangan i-check nyo na yung inyong bread. And pagka nakuha nyo na yung desired doneness o yung color ng brown na gusto ninyo sa inyong bread, pwedeng alisin nyo na ito sa oven. So, ako kasi ang gusto ko sa bread is yung medyo crusty at saka yung dark yung kanyang crust. So, ngayon na nailabas na natin sa oven yung ating cinnamon raisin bread, ibabrush natin ito with more butter on top. One way to know kung luto na ba yung ating bread is kapag tinap natin ito at ang sound niya is medyo hollow. So, ibig sabihin nun, luto na yung ating tinapay. And then, immediately after natin ito i-brush ng ating butter, aalisin na agad natin ito dito sa ating pans. And then, i-cool down natin ito completely before natin i-slice. So, babalikan natin. And this is how we're going to serve our cinnamon raisin bread. So, naglagay ako ng kaunting butter on top ng ating bread. And then, sinamahan ko na rin ng mainit na kape. So, tamang-tama ito pang breakfast o kaya naman ay pang merienda. So, nakita po ninyo, hindi ganoon kahirap ang mag-bake ng bread. But you have to have the patience and the time para makagawa ng masarap na tinapay. I'm sure pag nakagawa po kayo nito successfully, mahuhook na kayo sa paggawa ng sarili ninyong bread kasi there's nothing really like the smell of baking bread sa inyong kusina. So sana po ay nagustuhan nyo itong ating video at sana po ay i-try nyo itong ating recipe. So maraming salamat po ulit sa panonood. Hanggang sa susunod.